Yo, what's up mga idol? Kumusta po kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode na to ay tatawagin natin na dagdag kaalaman quick session. So ano ba yung gagawin natin ngayon? So mayroon ako dito na kable ng pang throttle para sa Raider 150 sa halagang 100 pesos. So nabili ko to sa bayan dahil ito yung gagamitin pala natin para dito sa may power lock key ng alaga nating sa red na pula. Dahil itong ginawa natin noon ay nasira na. Ito siya Dahil itong power lock key pala dito mga kalabarkada ay hindi na pala ito gumagana. So nagtanong pala tayo ng parts ng power lock key So hindi natin kayang i-afford yung presyo kasi pumapatak siya ng 3,000 to 4,000 depende pa sa klase. So gagawin natin magdi-DIY na lang tayo. Total nagawa ko na rin to noon. Kaya ngayon ay ipapakita ko para naman magkaroon kayo ng dagdag kaalaman sa mga pang DIY para hindi naman tayo mapagastos So, itong vlog pala na to ay ngayon ko lang may i-upload sa channel natin. First time natin gumawa ng ganito sa channel natin para naman may share tayo na kunting kaalaman sa mga viewers natin, lalo na sa mga Raider 150 user. So hindi pala tayo ngayon makapag-rides gawa nga nung may bagyo, kaya tamang-tama naman nung nakaraan na nag-rides tayo nasira nga itong power lock key ng alaga natin. So yun ang gagawin natin ngayon. So hindi na natin to patatagalin dahil lumalakas na yung ulan dito dahil may bagyo nga. At para naman makita na ng mga viewers natin sa mga Raider 150 user dyan na paano mag DIY ng power lock key sa halagang 100 pesos lang yung gastos. Siyempre tipid muna tayo kasi hindi natin kayang afford yung 3,000 to 4,000 na halaga ng power lock key. Alright mga kalabarkada so simulan na natin tong gagawin natin. Alright mga idol so kakailanganin din pala din natin tong cable tie para dun sa may pinaka lock nya kailangan natin to. So kung gusto nyong sundan to, ito lang yung mabibilhin natin. Cable tie, tapos itong accelerator cable. So ipapakita ko ngayon sa inyo yung sa loob ng power lock key bubuksan muna natin to. Ito yung ginawa ko. Dito yung sa kable nilock natin siya doon. So ito yung tatanggalin lang natin dito. So tatanggalin lang natin to dito. Yan. Diyan ko siya nilock. Tapos may bolt na nut pala nut pala to. May nut na 10 mm. So tatanggalin natin to. Luluwagan natin para matanggal natin. Uy, spark pa. Ito pala yung gamit nating battery kay red na pula OD gel battery. Tama ba? So ganito lang ka simple yung paggawa ng DIY nitong power lock key. So hindi na tayo gagastos ng malaki. Bali, ang tinagal pala nito nasa mahigit 1 taon din itong ginawa natin to mga idol.
Kaya sulit na rin itong 100 pesos na accelerator cable. Alright. Ito yung kinabit natin Sa halagang 100 pesos lang to, pero tumagal naman na siya ng mahigit 1 taon. So ito na pala yung accelerator cable mga idol, no? So bubuksan na natin to. Alright. At ito pala yung gagawin natin, no? Ihahanapan natin siya ng magandang pwesto. Dahil yung dating pwesto nito ay nakasuksok siya dito sa may butas dito. So ang gagawin natin, dito natin siya idadaan. Dito. Tatry natin siya kung gagana ba. Dahil may screw dito sa lalim, doon natin siya i-fix. Doon natin siya i-screw itong lock na to para hindi siya natatanggal. Alright, so susubukan natin. Alright. So hindi siya magkasa dito mga kalabarkada. So kailangan nating tanggalin itong screw na to. Pero dito na rin natin siya i-fix yung para mag-lock siya. Susubukan natin dito. Ayun, pumasok na siya. Ayun na siya, masok na. Alright. So mahaba pa siya, no? So mahaba, so kailangan nating iikot natin. So yun ang gagawin natin para tayong magla-lineman dito. Alright. Para saktong-sakto siya dito. Alright, saktong-sakto siya. Tapos ipipix natin siya dito. Sobrahan yata. Sana gumana itong kalokohan natin. Alright, so mamaya na natin yun problemahin. So ito muna ang gagawin natin. Pakadali lang naman kasing gawin to mga idol, no? At kung gusto nyo makatipid, no, ito lang yung gagawin natin. Gagawin nyo. Kakasa kaya, ay nako, pero alam ko magkakasya to Alright mga idol, no? So medyo parang nahihirapan tayo dito Alright, ilalagay lang natin to dito. Kasong problema, hindi ko na siya ma-shoot. Bah, nahirapan ako Alright, ayun, nilagay na rin.
nalagay na rin natin. So ilalak lang natin to. Alright. Tapos ito na yung gamit ng cable tie mga idol, no. No, ilalak lang natin siya dito. Yung pinaka, ano bang tawag dyan, pinaka pin ay tatali natin siya ng cable tie. Yun. Baliktad. Alright, ayun mga idol, nilak natin. Ayan siya. Tapos ilalak natin siya dito, itong nut. Pero dahan-dahan lang tayo mga idol, baka kasi kanina nakita nyo naman kunting galaw lang dito sa battery, nag-spark yan. Baka mamaya masira pa yung terminal ng battery natin. Alright. DIY pa more. Tipid racing pa more. Alright, ayan. Ayan na yung kinalabasan ng gawa natin. Tapos dito, ito yung sinasabi ko kanina, no. So ang ginawa natin, binaluktot lang natin ng kunti itong, anong tawag ba dito, ito sa lock. Ayan siya. Pero ang gagawin natin, ayan, iaayos natin. Screw muna natin mga idol. Alright. Uy, tamang tama yung butas. Kalaan nyo yun. Alright. So, check natin kung maglalak siya. Alright. Patay. Ayun. Gumagana naman. Gumagana naman siya. So try natin, no? Try natin na isarado. Kinakabahan ako. Baka hindi na mabuksan. Ayan, naglock siya. Alright. Narinig nyo naman, tumunog, no? Alright. Ang ganda naman ng DIY natin mga idol. Diba? Yun, gumagana nga. Nakakatuwa naman. Tapos bali dalawa pala yung cable tie na binili natin mga idol, no? So itong isang cable tie na to ay panglalak natin dito sa kable para hindi siya gumalaw ng gumalaw. So saan natin ito ilalagay, no? So dito.
Dito natin siya ilalak. Lock natin siya. Baliktad na naman. Alright. Ayan siya mga idol, oh. Kalak na. Alright. So susubukan natin. Ayun, no, bumubukas na. So napakadali lang gawin mga idol, no, yung power lock key na DIY. Kailangan lang natin tong anong bang tawag dito, accelerator cable ng pang Raider 150 din. Ayun siya mga idol, ah. Alright. Para magamit natin, para mabuksan natin yung yung sa upuan. Kasi pag hindi natin gagawa ng paraan yan at bibili tayo nito, mapapagastos talaga tayo dahil napakamahal nito. Pero doon ako nagtanong sa sa kasa sa Guanzon. Isa halagang 100 pesos lang, o di ba? Ang laki na ng natipid natin. So ito pala yung tipid DIY ng power lock key. Sa halagang 100 pesos lang. Napagana na natin yung power lock key ng alaga natin. Alright. Saka hindi nila basta-basta makikita yan na mga idol. Alright mga idol, no. So yun lang yung vlog natin. At sana ay nakatulong sa mga kapwa natin na mga Raider 150 user dyan. Alright. So, shout out po sa inyong lahat and God bless po. So dito na matatapos yung vlog natin. So ingat po tayong lahat. See you po sa next na vlog natin mga idol. So update pala, hindi tayo makapagbiyahe dahil gawa nga nung may bagyo. So next siguro na gagawin natin is maglilinis tayo dito sa carb. Yan ang gagawin natin mga idol. Dahil saka ko na ipapakita, no, ipaparinig dahil medyo bumapalya kasi o delay yung accelerator natin o yung RPM, medyo delay siya. So yun ang gagawin natin kung paano ba aayusin yung delay na RPM. Alright mga idol, no. So see you po sa next na vlog natin.